Welcome back sa aking channel, mga kaibigan. So pagpasensyahan nyo na, so umuulan dito sa atin. So for today's video, pag-uusapan naman natin ay tungkol sa GCash, kung paano umutang dito. So sa nakarang video natin tungkol sa S-Loan at Spay Later, so ngayon dito naman tayo sa GCash. So pindutin na lang natin itong baro dito. Pindutin nyo na, kita nyo yung G-Loan. Pindutin nyo yan. Ayan. So, ito. Nandito na tayo. So, 25,000 yung credit limit ko dito. So, ngayon ko lang ito napansin na nag-increase. So, limited lang daw yung mabibigyan ng ganito, no? So, payable sa in 6 to 12 months, no? Tapos, yung interest na is nasa 2.99%. So, click natin yung get started, tapos makikita natin dito yung enter loan amount. So yung maximum na pwede mong i-loan dito is 25,000. So enter an amount from 5,000. So try natin yung 5,000, mga tol lang. May mga option dito na select installment plan, tapos select your loan purpose. So yan. So try natin itong maglo-loan tayo ng 5K. So, tingnan natin kung legit nga ba to. So, payable siya ng 6 months, mga kaibigan, no? 982.83 yung per month niya. Tapos, yung processing fee nito ay nasa 150. So, malaki yung processing fee na niya. 3%. Tapos, pagkatapos niyan, select natin yung purpose natin, no? Kung saan ba natin siya gagamitin. So select nyo lang yung nandito. So sa akin, emergency, no? Tapos pindot natin tong get this loan. Ayan. So ito yung personal information natin. So i-review lang natin dito kung tama ba lahat ng kilapan natin dito. So i-next natin. So, review your other information. So, dito, lalagay natin dito yung nickname, sex, civil status, number natin. Ayan. So, fill upan lang natin to, mga kaibigan, no? Ayan. Bali, dito sa number pala, no? Sa mobile number, hindi pwede yung GCash yung ilalagay nyo dito, yung GCash number nyo. Yung ilalagay nyo dito ay ibang number. No, yung pangalawang number nyo, ganun. Huwag lang yung GCash number nyo, no? Tapos dito naman sa own business, own small business. So select nyo dito kung may business naman kayo, yes. Kung wala naman, no. Tapos dito sa emergency contact, fill upan nyo din to. First name, so sa akin, asawa ko yung lalagay ko dito. Ayan. Tapos contact number, relationship. Pag na-fill upan nyo na, click nyo na yung next. So, mapupunta kayo na dito sa review application loan. Ayan. So, tingnan nyo lang kung tama yung lahat ng information nyo dito. Ayan. Tapos, dun sa other personal details, emergency contact. Saka nyo i-click tong agree. Ayan. Saka nyo submit. So, ayan na siya, mga kaibigan, no? Ito yung amount na mare-receive natin, 4,850. Makikita mo rin dito yung mga interest, tapos yung per month niya, no? Processing fee. So pag natapos na kayo dito sa part na to, nakita nyo lang lahat. I-check nyo lang itong I agree na dalawa dito na naka-box. Saka nyo i-click yung continue. So ayan na siya. Ayan na siya, no? Ito na yung malulun natin. So click lang natin yung submit. Tapos may magte-text na OTP sa inyong number. So i-verify natin yan. So kunin lang natin itong OTP na to na 6 na number. So ilalagay natin dito yung code. So pagkatapos natin makuha yung code, saka natin submit, no? Pag na-submit nyo niya, press OK. Congratulation is successful. Application is successful. So, press OK. Yung loan amount will be sent, sabi dito. So, kung nakikita nyo kanina, ano,
below 100 lang yata yung GCash wallet natin. So ngayon nasa 4,886 na, no? So ayan, napakadali lang pala ito. Wala nang hassle-hassle, no? Direct to account na mapupunta yung loan nyo. So nakikita nyo naman. So legit siya. So kung gusto nyo yung tutorial kung paano to bayaran, so sa next na video natin ulit, no? See you!